So, ang sinabi po kasi ni BBBM, ayaw niyang gamitin ang ano, water cannon laban sa China. Siyempre, mga ano, mga anti marcos sabihin lang, oh, duwag, wala, duwag. Boo, duwag. Marcos thumbs down water cannon use in defending West Philippine Sea. Sabi, in an ambush interview during the 2024 GOCC day, Marcos said he does not want to aggravate the already tense situation in the West Philippine Sea following the China Coast Guard's harassments on Philippine vessels, the latest of which took place last week and involved the use of water cannons. Panorin natin yung balita galing kay News 5. Sa naman ni Pangulong Bongbong Marcos, sa mga mungkahing gumanti na rin ng water cannon ng Pilipinas laban sa mga pagko ng China. Git ng Pangulo, hindi magiging dahilan ng Pilipinas para mas tumindi ang tensyon sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang iyan si Maricel Halili. Hindi na bago ang ganitong mga eksena ang walang habas na pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kung tutuusin, may mga barko rin naman ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. Ang ilan sa mga ito armado rin ng water cannon. Pero sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi tayo kailanman makikipagbasaan sa China. <laughs> What? <laughs> makikipagbasaan? <laughs> Bakit ka yung news natin? Huwag kayo... Huwag sa level naming mga vloggers. Kami, afford namin. Afford namin magpa... Ano? Magpa... Tawag dito. magpa jologs pa minsan-minsan. Kayo dyan sa ano, sa mga balibalita. <laughs> hindi nyo... Hindi nyo afford. And as usual, wag po natin kalimutan mag-shoutout sa mga ibigan natin sa Sedway. Yan, kung kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, may pwede-pwede na po yung magpadala ng inyong mga remittances sa Pilipinas. Gamit po ang SendWave, ang gagawin nyo lang ay i-download ng SendWave app, gawa kayo account, lagay nyo ba account details nyo, at pwede na kayong magpadala sa GCash, sa mga banko at iba't ibang mga pawn shops. At kapag ginamit nyo pa yung promo code na kung sa inyong unang padala, ay makakakuha pa yung nakaragdagan $20 free credit! Kaya gamitin na si SendWave for all of your remittance needs. right. Kami, kami, afford namin yun. Kasi, basa kami. Oo, informal kami. So, afford namin yun. Huwag nyo kaming gayahin. Balita kayo. Basaan? Para naglalaro lang. Para nagtatampisaw lang sa ulan. Ha. Anyway. What we are doing is defending our uh, sovereign rights. And we have no intention of attacking anyone with water cannons or any other such uh, offensive, I would have to call them weapons, dahil nakaka-damage na. Di gaya sa Pilipinas na tinuturing na civilian ships ang PCG, sa China, bahagi ng militar nila ang kanilang Coast Guard. Kaya nag-iingat si PBBM na buyuhin sila kapag gumanti tayo ng water cannon. We will not follow the uh, the chinese uh, coast guard and the chinese vessels down that road uh, because it's simply uh, uh it, it's not it is not the mission of our navy our coast guard to s start or to increase tensions the, their mission is precisely the opposite is to lower tensions mukha mang walang laban mas prioridad pa rin ng pilipinas na idaan sa diplomasya ang pagtugon sa pambubuli ng china ini kasi ng gobyerno na palalain ang tension sa rehiyon. Nagpapadala tayo ng uh, ng uh, uh, ng sulat sa na uh, and the other stakeholders. So that would be the opposite of what we are trying to achieve. Would be to put uh, some kind of uh, some kind of uh any kind of cannon on our on our ships. Kasabay nito, nagbabala muli ang National Security Council sa paulit-ulit na fake news na pinapakalat ng China. Kaugnayan sa nilabas na pahayag ng Chinese Embassy tungkol sa bagong kasunduan daw ng Pilipinas sa China tungkol sa West Philippine Sea. Nitong weekend, sinabi ng Chinese Embassy may bagong modelong napagkasunduan ang China at Pilipinas ngayong taon pagdating sa pangangasiwa ng sitwasyon sa Ayungin Shoal at ang AFP Western Command ang nakausap nila tungkol dito. Bagay na pinasinungalingan agad mismo ni Defense Secretary Chidoro. Giit din ng NSC hindi ito totoo. Kait sino man ang kausap nila, kung yung kausap nila ay wala namang authority coming from the president to enter into this uh, internal understanding or common uh, understanding, wala din pong saysay 'yan. In other words, wala pong linabag ang ating bansa. Nagbabalita mula sa frontline, Maricel Halili, News 5. Uh, ito yung sinabi kasi ni Coco Pimentel. Sabi niya, So why are the powers being brought in to involve themselves in the West Philippine Sea issues if the intention is to lower tensions? Uy, bakit nga naman daw may ganyan? Kung yung ano, uh, maging mapayapa dyan, bakit tayo nakikipag-usap sa mga ibang ano, makapangyarihan? <laughs> why increase the number of EDCA sites why buy missiles and submarines instead of surface vessels which can obviously be used in disaster relief operations? Sabi <laughs> ni ano, ni pangalan niya? Coco Pimentel. Alam mo, Senator Coco Pimentel, simple lang naman ang sagot dyan sa mga tanong mo. Simple lang ang naman ang sagot dyan sa mga tanong mo. And eh, actually, kaya naman i-google sa news kung bakit ganyan ang ating uh, ginagawa. Bakit tayo nakikipag-alyansa sa ibang bansa? Bakit tayo nagkaroon ng EDCA? Ba't tayo bumibili ng mga missile? Ba't tayo bumibili ng mga armamento? Bakit? Kasi we are modernizing our AFP. It's not specific for the West Philippines. Hindi yan, hindi tayo nag nagmo-modernize ng AFP para lang sa West Philippines. Eh. Nagmo-modernize tayo para sa proteksyon at depensa ng buong bansa. So, ano bang premise? Ano bang premise ng sinasabi ni Senator ano, Coco Pimentel? Dahil nagmo-modernize tayo, na-trigger si China? Bakit siya na trigger? In the first place, Ba't siya matitrigger kung nagmamodernize tayo ng military? Ayaw nilang lumaban tayo? Ay ayaw, ayo ba ng China na magkaroon tayo ng kapasidad na protektahan ng ating sariling bansa? Wala ba? Ayaw ba natin? Ayaw ba ng China nun? Senator ko ako naman. Alam mo naman na yan lahat. Uh, President Ferdinand Bombo Marcos Jr. has approved several adjustments in the Armed Forces Modernization's third phase According to Defense Secretary Gilberto Chodoro, we are embarking into what we call the Rehorizon 3 Capability Enhancement and Modernization Program, where the President recently approved an array of capabilities. Masamadhyan ang uh, maritime and aerial domain awareness, communication and connectivity, and deterrence, and intelligence gathering through. C4 I star. Command, control, communications, computers, information, intelligence, surveillance, targeting, acquisition, and reconnaissance. So, yun ang ano, purpose niyan. Para ma-develop ang ating AFP. Yan po ang punto niyan. Hindi yan para makipagbakbakan sa West Philippines. Eh. So, no sinabi ni PBBM, na tayo ay walang intensyon na umatake kahit kanino, it, it is very specific. It's only for attacking. Ngayon, ang kailangan nating isipin, or baka ang iniisip nila, e eh depends depensa. What is the best defense? Sa ganito. Or maybe, a better strategy. Yan. Authorities said last week's water cannon attack by China in Scarborough Shoal, also known as Bajo de Masinloc, had caused damage to Philippine vessels bringing food and fuel to fishermen in the area. So mga kutsero, ang punto nito ay para protektahan lang kung ano yung meron tayo doon, hindi para maipagbakbakan tayo dyan. <laughs> Ngayon, mga kutsero, whatever is necessary, may it be strategic, may it be physical, sa kung paano natin po protektahan yan, well, it's up to them. Sila yung may kumpletong intel, hindi naman tayo. Hindi natin alam kung ano yung gusto nila mangyari dyan. Basta, ang alam lang natin, eh, kailangan ni improve ang ating AFP, which, admittedly, mga kutsero, eh, isang, isang aspeto ng ating uh, governance na matagal na pabayaan. Bakit? Eh, ang daming dilawan nakaupo eh. Ayaw i-develop ni Cory hindi rin, si Ramos naturing ang ano PMA year siya di ba si Ramos hindi rin inimprove sino pa si Erap hindi pinansin si GMA hindi pinansin si Digong hanggang pasweldo lang yung pag ano, ginawa but the actual arming and developing of the materials wala Napabayaan talaga lang yan. Alala ko pa nga nung nagte-training kami sa ROT, ROTC at C80. Ang pinangpa-practice namin, assembly ng M1 Garand. My goodness, luma-luma na. Assembly! End use ng M1 Garand. One time lang ako, nakapag-assemble tsaka disassemble ng ano, ng tao dito. Armalite. One time lang. Hanggang ngayon ba, M1 Garan pa rin ang ano, tinitraining sa CAT at ROTC. Bago sila naman, ano, improve-improve ng konti. <laughs> <laughs> My goodness. Eh, na-measuring kanina sa balita, mga kutsero, yung sa, ano, yung sa... Ito nga, yung claim nga naman na ng bago. Actually, tinapik, tinapik na ba natin to? ay tinapik natin to ni isang araw. Pero nung tinapik natin to, walang, wala pang sagot yung, ano, walapang uh, wala pang sagot yung ating national security sector. Wala pang ganun. Pero ngayon, sumagot na sila. Ano ba yung chismis? Ang chismis ay naipag-usap daw may dong bago agreement, bagong secret agreement. Na ngayon ay hindi na sa gitna ni Digong at ni China. Ngayon, sa gitna na ni China at ni PBBM. Or at if, hindi man ano, kung hindi man si PBBM, yung administration ni PBBM. Pati China bumatong sa propaganda nila. Grabe. Eh yung chismis. Eh sumagot na ngayon. Sumagot na ang ating Secretary Gibo Chudoro. Siyempre, alam naman natin siya yung ating uh, National Security, ano, Department of National Defense Secretary. Aha. Uh -huh. Ilagay ko kaya sa likod yung ano ko no gawin kong display yung baril ko. <laughs> <laughs> Kaso baka ma-demonetize ako ni YouTube, wag na lang. Uh, anyway, uh, Secretary Gibo Chodoro on Sunday slammed China's most recent claims that Manila and Beijing had entered into a new model o bagong model daw. Uh, accord to manage disputes and operations at Ayungin Shoal in the West Philippine Sea. <laughs> Oh, meron daw ganun. May ganun daw ganap. Chodoro denied any agreement made between the Department of National Defense and the Chinese Embassy describing the claim as a devious machination. Uy. Ano daw yan? Mapanloko talaga, mapanloko, devious. <laughs> Sobrang mapanloko. I would like to clearly state that any insinuation that the Department of National Defense is a party to any new model is a devious machination of china or machination of china through their embassy in manila imagine mga kutsero, si china sa pamamagitan ng kanilang ano uh, embassy ay eh, nakapakalat ng fake news sa pilipinas and it is curious that it comes right after their actions were condemned in the recent squad meeting in Honolulu, Hawaii. Nakakatawa tong squad na to. Di ba merong quad? Sa pili dito naman sa ano, sa Asia, squad. squad siya. Squad. So this is uh, Australia, Japan, US, and Philippines. Kaya, squad. Squad goals! <laughs> May squad goals sila. <laughs> I reiterate that I have disallowed any contact between the DND and the Chinese embassy since the courtesy call of Ambassador Wang Jilian, eh, si Wang Jilian, mga kutsero. Di ba pinag-usapan natin ito nakaraan? Na si uh, Wang Jilian, eh, bumisi ita kay Gibo noong July 2023. Courtesy call lang yon. Wala naman na pag-usapan doon. Ang napag-usapan doon ay more communication. <laughs> ang napag-usapan doon ay maraming usapan pa. <laughs> More communication pa. So, yon. There was no discussion of or any a gentleman's agreement or new model which is contrary to the Chinese embassy's pronouncement. Ang nakakatawa kasi dito mga kutsero, sinabi ng Chinese embassy na meron daw silang minutes of the meetings, marami daw do silang dokumento. O di ilabas nyo na! Sabihin nyo na! Sabihin niyo na kung sino yung mga nakausap nyo para matanggal na sa serbisyo. Para makita, ma-expose na sila ay mga makapili. Expose yun na yung mga assets nyo. Baka sakali, makatulong na hindi maharas ang Coast Guard dyan sa West Philippines. Kasi hindi sila nasasabihan, wala nagtitimbre sa China, wala kung ano-ano nagagawa. Ilabas nyo na. Labas nyo na. Labas squad goals. <laughs> this charade must stop i am issuing this statement to generate awareness on this clear attempt by china to advance another falsehood in order to divide our people and distract us from their unlawful presence and actions in our eez we advise our citizens the media and the international community to beware of china's methods of manipulation interference and malign influence in furthering its own interests. So yun. Alam nyo mga kojero, at one point, we have to deal with the Chinese embassy dito sa Pilipinas. I mean, it's serious. Of course, syempre, wag muna nating ano, wag muna nating putulin ang diplomatic ties kasi it will only exacerbate the situation. Palalalain lang natin ang nangyayari, John. Wag na muna. But at one point, we have to hold the Chinese embassy to, to account sa ako ano man yung nangyayari. Kasi kung sila ang naglalabas ng gantong statement, eh, most probably, eh, may ano. Mukhang hindi na sila maganda para sa bansa. Baka kailangan na lang tambal, tanggalin ng embassy at magkaroon na lang sila ng office. Hindi na embassy, office na lang. Office, opisina na lang. Parang meko. Di ba sa Taiwan, meron tayong meko? Ganun na lang din sila sa Pilipinas. Si China. Wala na kayong embassy. May, parang meko na lang din. Parang ano, ano, Beijing something and cultural office. Ganun. Beko. Beko. <laughs> Ganun na lang. Kasi, saan na nanggaling yung ano eh, fake news eh. Naglabas din ng uh, balita ang ating ano, National Security Council. Ayan. Ano sabi? Marami nagko-comment sa akin ngayon yung mga DDS actually. Sikat ako ngayon sa mga DDS eh. <laughs> Nagigil sila sa akin lang. <laughs> diba? But anyway. Aha. Uh -huh. Ayan o. Oh. Sabi pa ng ating National Security Council. The Chinese Embassy even went to the extent of creating a chat group with select members of the media to manipulate the information environment gravity in this chat group instead of media asking the question the embassy posts leading questions which they themselves answer providing them the opportunity to publish their corrosive narratives and scripted stories the media is then compelled to ask the philippine government to comment everyone then falls into the trap of the embassy that the embassy has deceitfully sprung on them. Imagine, gumawa pa ang Chinese embassy ng GC. Sa GC na to, mga Ojero, maglalabas sila ng ng mga ano, ng mga impormasyon sa GC na to. Tapos, papuwersahin nila yung gobyerno mag-comment dun sa fake news nila. Parang ginagawa lang kay PBBM, yung sa drugs drugs pa drug test ka na lang para malaman ah pa drug test pa drug test ganun ganun pero iba naman to tungkol naman to sa mga issue ng China sa Pilipinas So tulad yan, maglalabas ang Chinese Embassy. Maglalabas sila ng statement na meron daw nakausap na Westcom tungkol sa new model dyan sa West Philippine Sea. Yung pala, wala. Tapos pupuyarsahin tayong, pupuyarsahin yung Philippine government pagsalitain tungkol dun sa new model. Eh wala naman palang ganun. Chismoso? O galing chismoso? <laughs> Oo. Pero sino kaya mga nandito, no? Sa GC na to? I can think of probably mga two to three people off the top of my head. <laughs> I can think of two to three people off the top of my head. Pero ito ang response nga ng National Security Council. Good afternoon po sa inyong lahat at magandang tanghali sa iyo, partner ADG John. Magandang tanghali niya. Lunes na naman at pagkasama tayo ngayon sa Bagong Pilipinas. Ngayon. At syempre, <laughs> ikaw ang una naming i-interviewin, ADG John. Pag-usapan natin. Hindi ko natuloy malaman kung ako ba yung host dito or guest. Pareho. <laughs> Oo, syempre, uunahin ka namin. Dahil nandito ka na. Yung panibago na naman nga nga uh, claim ng China, um, ADG John, sa Diumanoy new model arrangement sa Pilipinas tungkol sa Ayungin show. Ano ang detalye nito, ADG? Ano ang reaksyon ng NSC dito? Yung na partner no, um hindi matapos-tapos itong uh, fake news and disinformation na nanggagaling sa Chinese embassy. Mm -hmm. uh, kahapon, tahak nagpalabas ng pahayag si National Security Adviser Eduardo Anino na you know, in his words, this is ludicrous, it's absurd, it's preposterous, mm -hmm. no. Kasi uh, ngayon naman ang sinasabi, eh, may kasunduan daw. With the current uh, administration, in particular, uh, may mga kausap daw sila, di umano. Mm -hmm. no? And uh, we categorically state na wala po tayong ipinapasok na kung anumang informal or formal na mga kasunduan ganito because the National Security Council and National Security Advisor Eduardo Año will never put the national interest on the line. Kasi the moment kasi partner na pumasok ka sa ganitong klaseng kasunduan, hmm. this no, no, may later ka on sa... be uh, seen Sorry. by China as an acquiescence oh, hmm. or a agreement or acceptance of their claim. Hmm. So mahirap talaga makipag-usap sa mga ganito. Baka pag nakipag-meeting lang kayo o nag-courtesy call, baka akala meron na kayong napagkasunduan or understanding. Exactly. Ganun nga ang nangyayari ngayon eh. Halimbawa, nag-meeting. ito, best, perfect example yung nangyari kay Secretary Gibo. Nag-courtesy ko lang si ano, si pangalan niya, si Huang Shilian. Courtesy ko, sabi bumisita lang at nag-hi. Yun lang naman yun eh. Bumisita lang at bumate. Congratulations for your appointment as the DND Secretary, etc. etc. Ganun lang yun. So, ano, tapos anong pinalabas ng China? may bagong usapang naganap sa amin ni ano Secretary Gibo. Ganon. Mm uh -mm. -uh. Chismis na chismis. Chismis na chismis on the thing. Diba? Ganon eh. Oh, recently. Oh, paano ba yan? Recently, nagpunta si Lisa sa ano? Sa uh, Chinese New Year. Celebration ng Chinese Embassy. O oh, baka mamaya may kwento na namang lalabas dyan. Oo. O, oh, baka mamaya dyan may lalabas na kwento. O, oh, anong sasabihin? O, oh, the first lady. O, oh, first lady Lisa Marcos. May usapan kami niyan. Pero kaming internal general gentleman's ladies agreement. Well, kay Sarah, di ako magtataka kung merong na <laughs> kung merong nabuo doon. <laughs> Kung may, kung may agreement kay Sarah Duterte, malamang sa malamang meron yan. Pag bumisita si Sarah doon, malamang sa malamang meron yan. O, sa ganun. O, kahit sino nang kausap. Kahit sino makausap, sabihin, ah itong uh, ahensya na to meron kaming internal agreement. Dito may gentleman's agreement. Dito may ganito. Dito may ganyan. Et cetera, et cetera. Ganun. Ay, gusto ko example to ni ano, Rizalina Baluyot. Gusto ko to. Pa parang crush mo, binati ka lang, feel mo, type ka. <laughs> May mali siya. binati ako ni crush, in love din siya sa akin. <laughs> May ganun. May ganun daw Oo, binati ako ni Crush. Grabe, baka in love din siya sa akin. <laughs> Diyos ko. Kadiri. Ganon, ganon ang discarte ni China. Tantalin natin. Kaya nga, uh, sinabi ni NSA Ed Anyo kahapon na, yes, nag-courtesy call sa akin yung uh, Chinese ambassador early in at the start of his term, last year pa ito, no? at beyond that wala nang meeting mm -hmm. with anyone uh, or any well, with any person that purportedly represents the Chinese embassy yeah. so insofar as the national uh, security council is concerned kahit ano pang paulit-ulit na pagdadawit ng China or the Chinese embassy dito sa mga kasunduan ito wala pong saysay yan kasi hindi po yan totoo yeah. this is pure and uh Uh, clearly fake news on the part of the Chinese embassy. In fact, sa inis ni Secretary Anyo, sabi niya kahapon, this will be the last time he will ever speak about this issue. So kahit mm. anong pang ipalabas ng China, I ano, mean, he will not comment anymore because he does not want to be a party to fake mm. news and disinformation. All right. So, meron naman tayong tanong dito, ADG John, mula sa ating kasamahan sa media na si Chino Gaston ng GMA News. Yes. Yung Westcom daw ba and the AFP did they really enter into an arrangement or talks that may have been interpreted as an agreement well a uh, partner unang-una -una, uh, that answer that that question should be answered by the armed forces of the Philippines mm -hmm. not by the NSC kasi ang pinaparatangan dito yung armed forces no uh, but suffice it to say na well uh, kung totoo nga na merong mga pag-uusap, baka naman ang kausap nila tenyente. Ah. <laughs> or kapitan. <laughs> Di diba? ba? -balang baka rango. small talk lang. Or... Baka small talk lang, kung meron man. Mm -hmm. So it's difficult for us to speculate. Yeah. Pero kahit sino man ang kausap nila, kung yung kausap nila ay wala namang authority coming from the president to enter into this uh internal understanding or common uh, understanding wala din pong saysay niyan in mm -hmm. other words wala pong linabag ang atin bansa na any form of arrangement because there was no arrangement in the big uh, in the big it, for, in to begin with place. to begin yes. with in the first place yes. all right um may sunod pa na tanong si Chino Gaston ADG Iimbestigahan daw ba si Westcom Chief Vice Admiral Alberto Carlos kung hindi, how can the AFP combat officer's si intent to, to sow dissent naman. among its officers through misinformation? Well, uh, again, that is a question that should be answered by the armed forces kung iimbestigahan nila. Pero in so far as the National Security Council is concerned, we see no reason why we should investigate uh, Vice Admiral Carlos. Kasi wala ang ganong agreement na nangyari. Mm -hmm. No, uh, I don't think there is any cause for the investigation because this um, narrative coming from China is simply, you know, there to create dissent and sow disinformation sa ating mga kababayan. You know? Parang PIDEA leaks lang guys. Parang PIDEA leaks lang. Pointless investigahan kasi wala namang ganun. Wala namang dokumento galing PIDEA. It's purely fake news. It's purely uh, doc documented, uh, sorry, documents that are manipulated. So walang kailangan, ano, walang kailangan investigahan. Ganon. Ganon, ganon kasimple lang eh. Tinan nyo, pag, ano, pag DDS ka ngayon, mas, man mas naniniwala ka pa sa fake news kaysa totoong balita. Totoo lang. Totoo lang. Real talk lang, mga kutsero. Pag ikaw, pag ikaw DDS, papaniwalaan mo lahat ang sinasabi ni Maharlo ka kahit walang katotohanan. Basta DDS ka. You know, Vice Admiral Carlos is a demedaled member of the Philippine Navy. Mm -hmm. no? uh, if I'm not mistaken, sa Annapolis pag re yan. Mm -hmm. He's one of the more senior uh, Philippine Navy officials. And kawawa naman siya at siya dito sa mga mm -hmm. insinuations, fake stories, and fake news and disinformation coming from the Chinese hmm. embassy. And at one point, uh, nung March, Shab si, uh, mismo ay nasuga nasugatan. Di ba? Sa exactly. isang trip, sa isang mission kung saan binomba rin ang water cannon yung sinasakyan nila. Alam mo, partner, thank you for raising that. That's a very good point. Kung si Vice Admiral Carlos entered into some sort of arrangement, bakit siya iwa water cannon ng ganon? at, at nasugatan it, at, pa. At, nasugatan at nasugatan pa. No? It, it it, oh. pag, pag pinagdikit-dikit mo talaga yung storya, it unravels eh. It. Hmm. So, it's really, um, it's, it, it, it's really a tragedy na, hmm. na, na yung pangalan ni Vice Admiral Carlos dito. Alright, tanong pa rin ni Chino Gaston. Does the AFP really so, really consider Gaston, ha? this part of the so this as part of the so-called cognitive domain warfare? Um, for the National Security Council, yes. We consider this as part of a uh, cognitive warfare, you know. Uh, cognitive warfare kasi is part of the different types of warfare. There's land, there's sea, there's air. But there's the information or cognitive warfare. Yeah. Ito yung sinasabi ni Sun Tzu, di ba? Um, you wait for the right time and you deal a blow with the enemy without really fighting. Yeah. So, how do you do that? Yung moral, pabababain mo. You will create rumors na kaysa ganito, na hindi kayo handa, na mas malakas yung kalaban, na pag nagkaroon ng gera, matatalo naman kayo kasi ganito. These types uh, are important in warfare. And yes, we consider this as cognitive warfare because the ultimate objective of this is political coercion. Mm. It, it, it seeks to advance a political objective, which is what? To weaken the resolve of the Philippines in asserting our rights in the West Philippines. Ah, cognitive warfare daw, guys, ang ginawa ng China cognitive warfare. Actually, naglabas ng statement recently yung isang general. Di ko lang maano yung balita kasi may bayad yung article eh. Pero yesterday, naglabas ng statement ang isang general ng ano ng China. Uh, general uh, Zhuang? Zuan or Zhuang? Parang ganun. Either, either of the two. Na mag-i-implement din daw sila ng cognitive warfare kahit sa peace time hindi na lang daw gagawin ito kahit sa war time lang idadamay na rin daw nila ang peace time bakit kasi mga ito gusto nilang, well as what a uh, AADG mentioned magkaroon ng uh, moral and psychological superiority over over their perceived perceived or uh, target Uh, enemies. Ganun ang gusto nila So, ano ba yung cognitive warfare? Eh, well, sinabi na rin naman na yan ni, ano, ni, ni, uh, ADG Malaya. Sabi nila, sabi ng Chinese government, Chinese government and military writing say cognitive operations aim to capture the mind of one's foes, shaping an adversary's thoughts and perceptions and consequently their decisions and actions. So, see? Parang sinasabi ngayon, parang sinasabi nung panahon ni Digong. Diba si Digong, lagi niya sinasabi, isang bomba lang ng China, yari tayong lahat. Diba, ganun. Ba't ko pa paglalaban ng West Philippines, tubig lang yan. Hmm. Ganun. Yun yung cognitive warfare. And naging epek naging epektibo sa sa Pilipinas nung panahon ni Digong. Bakit? Kasi presidente mismo ang nagsasabi. Ganun. Tumubra siya. Tumubra panahon ni Digong kasi presidente mismo ang nagsabi. Tapos, sasalsalin ng mga vloggers niya sa ilalim na hawak ni Martin Andanar. O, bakit si Martin Andanar na may hawak? Eh, syempre, eh, sila yung ano eh? Tao dito? Ah, uh, PCOO eh. Huwag mm. silang tatanggi. Nakwento nila sa akin paano sila tumatakbo. Hindi ko na lang kong kwento yung detalye. Pero alam ko kung paano sila organized. Huwag hmm. nila tatanggi yun. Alam ko yun. <laughs> sila mismo nagkwento sa akin. Hindi ko na lang sabihin kung sino. So, anong ginagawa? Unlike US defense documents and strategic thinkers, the PLA, so ito mga ano to ha, ah, miyembro ng uh, army ng China. The PLA puts cognitive warfare on par with other domains of warfare like air, sea, and space and believes it's key believes it key to victory, particularly victory without war. Bakit? Takutin mo na para hindi na magkagulo. Ganun yung ginagawa sa ano, West Philippines, eh. Ganun yung ginagawa sa West Philippines, eh. Takutin mo lang. Sintakin mo lang. And they will not fight. Sintakin mo lang para walang gulo. Social media platforms are viewed as the main battlefield of this fight. China, through extensive research and development of their own platforms, understand the power of social media to shape narratives and cognition, Over events and action. When a typical user spends 2.5 hours a day on social media, 36 full days out of the year, 5.5 years in an average lifespan, it is perhaps no surprise that the Chinese Communist Party believes it can over time shape and even control the cognition of individuals and whole societies. Eh, ang mga Pilipino are on social media more than 8 hours a day. <laughs> Kaya pansinin nyo mga kutsero, karamihan ng mga DDS at mga Duterte-Balahura supporters. By the way, ah, magkaiba po ang pananaw ko sa DDS at sa Duterte-Balahura supporters. Pansinin niyo mga kutsero, ang mga DDS at DBS, most of them are in social media. Pansinin niyo. O konti dyan ang matatanda. At kung meron mang mga matatanda dyan, karamihan sa kanila ay active sa social media. Bakit? Kasi nung panahon ni Digong, doon niya binomba ng propaganda yung kanyang uh, grupo. <laughs> nung panahon ng uh, social media, nung panahon ni Digong, si mainstream media may sariling kwento. Ibang-iba ang kuwento sa social media. Ibang-iba ang sinasabi ng mga tao na supporter ni Digong sa social media. At sinasagot ang balita ng mainstream through social media. 'Yun ang cognitive warfare. Ngayon mga kuchero, nakita natin ang epekto ng cognitive warfare nitong eleksyon 2022. Alam niyo kung saan nadurog ang mga dilawan? Hindi sa mainstream media. Sa social media. Alam niyo kung paano nanalo si PBBM? Hindi sa mainstream media. Sa social media. Bakit? Kasi hindi naman kinakarga ng mainstream media si PBBM. Pero, kami mga vloggers, kinarga namin siya. Sinuportahan namin siya. In fact, In fact, mga kutsero, kami mga vloggers, eh minsan pumupunta pa sa mga kampanya, kino-cover namin yung kanyang campaign. Yun ang nagpapanalo kay PBBM. Of course, maliban pa sa sa ano, sa kagustuhan natin na magkaroon uli ng Marcos sa pa, na pangulo. Pero yun ang nagpapanalo kay PBBM. And that's how powerful social media is. Imagine, nakapag nakapagluklok tayo ng pangulo dahil sa social media. Nabudol tayo ni Digong dahil sa social media. Ganun ka ganyan ka powerful ang social media kaya ganyan ang gusto ngayon gawin ng China. Gagamitin ng social media para kontrolin ang otak natin lahat. Magkakalat siya ng kasinungalingan, magkakalat siya ng mga kabalbalan niya, tapos, sasabihin, ayan o, oh, the goal is to achieve an invisible manipulation and invisible embedding of information uh, production to shape the target audience's macro, frame, macro framework. Masyadong malalim yung macro framework. Katagalog, paniniwala. Yun lang yan. Paniniwala. Macro-macro framework. So huhubogin ng ng ano ng uh, propaganda nila yung paniniwala mo tungkol sa China. So ngayon mga kutsero, anong pinapaniwalaan natin tungkol sa China? 'Di ba? Kapag inisip natin ang China, anong una nating iniisip? Na no, lakas niyan, talo tayo diyan. Bobo <laughs> pag binomba tayo niyan, burado tayong lahat. Eh yung West Philippines, si tu lang naman niya eh. 'Di ba? Bakit? Eh yun ang mga sinabi ni Digong eh. Siya yung mouthpiece ng China sa Pilipinas. Oh, o yun ang ginagawa natin. Di yun ang iniisip ng karamihan ngayon. Noong umpisa na nanliligaw si Digong sa China, anong ginawa niya? Binild up niya ang China. Oh, I love Xi Jinping. I need China more than anyone else. Oh, di ba? Bakit niya kailangan gawin to? Kasi maraming galit sa China na Pilipino. Tulad nga sinabi ko sa inyo mga kutsero, ako dati, nung panahon ni Digong, maski even before pa panahon ni Digong, ayoko sa China. I'm not pro-China and I don't want the... If, if it can be completely avoided, kaso hindi naman pwede. Sana ang Pilipinas ay mag-decouple sa China. Pero syempre, hindi naman ma maiiwasan yun. Not right now. Pero mga kutsero, nung panahon ni Digong, alam niyo yung inisip ko? May tiwala naman ako kay Digong. Siguro okay lang. may tiwala naman ako sa kanya Siguro okay lang. Alam naman siguro ni Digong yung ginagawa niya. No? Hindi naman siguro tayo papahamak ni Digong. Ay, nagkamali ako ng inisip. Nagkamali ako ng inisip. Mas malala pa pala sa pagpapahamak ang ginawa niya. Tayo. Pininta pa tayo sa China. Nagkamali tayo ng pinagkatiwalaan. Totoo ang sinabi ni Miriam Defensor Santiago. Si Duterte talaga ang most dangerous candidate. Napatunayan natin sa anin na tao. Pag humukay kayo ng langis dyan, magkakagulo tayo. Magkakagulo tayo dyan. Pinarga ni Digong yan. Siya pala unang, ano eh, siya pala unang doon sa ano, cognitive warfare. Eh. Oh. Siya pala unang tumupi eh. Tupi! Si Digong. Akala ah, ko matapang. Hindi pala. Tupi. Tupi sa cognitive warfare ni Xi Jinping. O, anong ginawa niya pagkatapos? O, di himod tumbong. Himod tumbong si Digong. Pagkatapos sabihin na, ano, there will be trouble. Tapos ipinasa sa atin yung takot niya. Isang bomba lang. Ubos ang Pilipinas. Well, totoo rin naman yun. But, aabot ba doon? O tingnan nyo, nung may nagwala sa kapihan sa ano, kapihan sa uh, pangalan nun? Ah, uh, oh, pangalan lugar. Kamuning. Kapihan sa Kamuning. May nagwala dun. Ano sinabi? Gusto niya bang kirahin tayo ng China? Gusto niya bang bla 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 bla? Ito mo bang bang barco sa taka bla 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 bla, bla. Oh, okay. <coughs> Cognitive warfare in action. So ito ngayon ang gusto nyo na mangyari. Dito sa ano, nagkaroon ng... Uh, Meron dong ano, tao dito? Diyan. Ito. Yung may bago dong agreement. Yun ang gusto nila mangyari dyan. Gusto nila mangyari na maniwala tayo. Kasi galit na galit tayo kay Digong eh. Doon na-reveal yung kanyang ano, yung kanyang secret agreement. Galit na galit tayo kay Digong. As in, talagang binira ng buong bansa si Digong. Tignan nyo, ang tagal niyang tumahimik dahil dyan. Oh, galit na galit ang Pilipinas. So ngayon, ang hope, umaasa ang China na kapag sinabi nila na meron ding secret agreement ang Pilipinas at ang administrasyon, eh magagalit din tayo sa administrasyon. Kaso, mali ang strategy. Bakit? They underestimated one thing. Kung ang China ay nakikipag-cognitive warfare using social media, ang Pilipinas magaling maipagbardagulan sa internet. <laughs> Mas magaling ang Pilipinas sa cognitive warfare. Batak na batak sa chismis ang mga Pilipino. <laughs> <laughs> In-underestimate nila ang pagiging marites ng mga Pilipino. <laughs> Tignan nyo mga kakutsero. Ito, ito. Case in point. Kahit gano'ng kaingay ang mga vloggers ni Digong tungkol sa China, kahit gano'ng kaingay ang mga vloggers ni Martin Andanar na binabayaran niya every month ng uh, whatever man, kung ano man yung binabayad niya, hindi kumakagat ang China propaganda sa Pilipinas. Alam niyo kung bakit? Kasi, ang mga Pilipino mismo na social media savvy rin ang nagtatanggol sa Pilipinas. At partida, hindi bayad ang mga Pilipino. So, ayan, again, mga kutsero, maraming maraming po salamat sa iyo matuloy na magsubali sa ating channel. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa ating coach sa ating YouTube channel. And fucky follow. Para narin follow na rin po tayo sa ating Facebook page na Coach Jared and I'll see all of you in our next coach Jared live. God bless you and see you next time guys. Bye. 'Pag ganoon, 'di natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka nang tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi ba ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya? Sino ngayon ang sasabi ng totoo?